Capital. Report. Ato yun ang ipadayon. And ako nang i-direct si Mr. Jun Tenebroso to schedule the area kung asay unahon na to pag medical mission. Because that is my priority program also. That is included in the health program na to. Kabalo ka kung sa'y epekto anang naang medical mission na to. Ang atong malnutrition rate from namaslilan din from 9.5%, they drop na noon of 4.8. And one of the strategies nga nakaingon ana is the medical mission. Because dito mismo sa kabarangayan o kabukiran, atong nakita dito ang mga malnourished nga tao, nagpa-check up. Pag ana sa doktor malnourished ka, so tagaan na to og eksaktong vitamins and medicine. So there are many components, there are many strategies sa pag-address sa health program in order na makuha yun nato ang pinaka-maximum nga ng health issues. So dili ni pwede ipanghambog. Action Balita. Capital. Report. Yung ano gini upundo sa ato ang ko pananggit sa ato ang hawana sa tabulito. Mo po na ako apong itakol po yapuhon kay ako sa una po nagsige man jud kuyo-kuyo ka na medical mission dili man jud na ingon na magtuli-tuli ra mo unsa pa dira kani man go medical mission para mo gani ma-reach nato ang kato mga ato mga constituents ng mga lagyo kayong lugar na maglisod jud tawag anhi sa ilahang syudad o sa ilang lungsod kaya para maka-check up or tambal ng kailanlan. So muna angay guni siyang tagaan po budget kay para po ba na lang ba ang kana ato ang mga igsuon na katong mga less fortunate na magkalisod jud matabangan ra po niya kami jud ang medical mission team joy mismo mo ato ito. So daghan po ni naka-experience ko sa una mga ni na si Governor Dico wala biya to na tagaag budget to sa una pero napadayon na gyapon ni Governor Digamo I think through his personal funds na ganito niya mo to mga tao malipay ko kaya ana kay tungod nanagod sila ang serbisyo nanagod sa ilahang kabukiran gyud ba so mga lagyo jud kay ning lugar niya mga nindot po gaya. Action Balita.